Hi mga kamyaw-meow! Welcome back to my channel. I'm your Chef Meow. Hashtag Pilingerang Pusa. Alam ko lahat tayo under quarantine and most of us is receiving relief goods from the volunteers, Good Samaritan, and from the government. Kaya naman ginawa ko tong vlog na to para i-share sa inyo ang isang ECQ recipe which is budget friendly, easy to make, and of course, delicious. For the ingredients, we need the Pansit Bihon, any brand will do. Also sardines, garlic, onion, cabbage, soy sauce, salt and pepper, aji ginisa. And for the optional, you can have the chili paste since I like spicy food, and also red and green bell pepper. For the procedure, first put a little amount of oil. We will wait until the oil gets hot. Once the oil is hot, you can put the onion first. Wait until it turns. Next to onion is the garlic. Put the garlic. Saute them both. Pagkatapos ng hapin, sobrang bango na niya. Onion at saka garlic pa lang yan. Next natin is the sardines. Lagay natin. Pagkatapos ng sardinas, pwede na natin siya lagyan ng salt. And pepper. At naman, lagyan natin siya ng aji ginisa. Okay. Pwede na natin siyang lagyan ng soy sauce. Haluin lang. Pwede natin siyang lagyan ng additional water. Hintayin lang natin siyang kumulo. Ayan, kumukulo na siya. So this time, I will put the chili paste. Ito ay optional lang kasi mahilig nga ako sa spicy, so pwede na siya. Konti lang ilalagay natin kasi yung sardines mismo is maanghang na siya. Pwede na natin ilagay ang bihon. Then,
Lubog lang natin yung bihon para masipsip niya yung water. At kapag malapit na maluto ang bihon, pwede na nating isama ang bell pepper. Guys, leftover lang to ng last video ko ha. So, still ECQ recipe pa rin siya. Pwedeng walanan. Sardinas lang at saka cabbage, pwede na. Lastly, cabbage. Then, mix lang natin siya. Okay na guys, luto na siya. That's right. Finished product. And this one, the ECQ recipe number 1. Okay, yes, this is it, pansit. Tikiman time. So, kita nyo naman, pinaghandaan ko yan. Ayos ba? Mukhang mamahalin. Sardinas lang yan. So, taste na natin siya. As maanghang siya. So, since mahilig naman talaga ako sa maanghang, no problem. Pero kung kayo, better kung hindi talaga mahilig sa maanghang, skip nyo na yung chili paste. Pero sa akin, swak na swak. I'm so kilig. By the way guys, gusto magpa-shoutout ng mga kapatid kong mga barako. 3 lang naman ang kapatid ko, so batiin ko na sila. Sa panganay, hi kuya. Kay Ibes, tsaka kay Mark. Tapos nagpapa-shoutout din yung mga friends ko sa Dubai. Thank you ha. Thank you so much. Hindi to sarcastic pero really, thank you. And then, sa mga ka-work ko na pinilit ko mag-subscribe, thank you so much. And of course, to my husband and bulinggit. Baby, nagpa-practice na si Mami para sa susunod, magbe-bake naman tayo sa bahay. Diba?